May alagang pato din tayo dito guys. Papakainin din natin guys. Pakita ko lang din sa inyo yung alaga ko na ano. Hindi lang manok yung inaalagaan ko dito. May pato din guys. Ayan yung mga nanay ng mga pato guys. Oh. Nasa ano sila? Sa kulungan. Saka yung mga sisiw nila. Nakawalay na sila guys kasi ano. Medyo malaki-laki na rin sila. Tingnan natin dito sa loob guys. Yan yung mga pato natin guys. Oh. Yan. Yan yung papakainin natin guys. Pasok tayo dito sa loob guys. Ito yung mga pato natin guys. Oh. Yan yung mga pato natin guys. Oh. Kumakain na sila guys. Yung alaga nating pato. Yan. Sige, kumain kayo. Para madali kayong lumaki. Yan. Yan. Para gawin kayong adobo. Okay kayo guys. Parang masarap din sa pakiramdam yung makikita mo yung mga alaga mo na ano. Nakakaano din. Nakakapagpasaya din sa atin. Pag nakikita natin yung mga alaga natin guys. Okay guys, salamat sa panonood nyo guys ha. Okay guys, salamat sa panonood nyo sa aking video. Sana suportahan nyo rin yung susunod ko pang mga video. Baka sa susunod pagkita ko sa inyo, malaki-laki na rin yung mga alaga natin. At medyo dumadami na rin. Maraming salamat. God bless everyone.